Bakit ganun na dinidedma mo ang mga pinapakita ko sa'yo? Napagmamalasakit, bigyan mo ng pansin ang mga ginagawa ko para sa'yo. Kasi hindi lahat ng oras ay nandyan ako para sa'yo. Pwedeng bukas or makalawa, hindi mo na ako makikita at maririnig. Hindi natin hawak ang buhay natin, bawat minuto ay mahalaga para sa atin. Kaya habang nandyan pa at nagpapahalaga sa'yo ay pahalagahin mo rin siya. Alam mo ba na masaya ako kapag nakikita ko na ika'y ngumingiti? Hindi ko kailanman pinagsisihan lahat ng oras na binibigay ko sa'yo, aking sinta. Kaya ganun kita kamahal. Pwedeng bukas or makalawa, hindi mo na ako makikita at maririnig. Hindi natin hawak ang buhay natin, bawat minuto ay mahalaga para sa atin. Kaya man yan pa at nagpapahalaga sa'yo ay pahalagahin. Sa sakit na pinaparamdam mo sa akin ng pagdedma, ay sinusuklian ko ng matapos na hindi mo kailanman makalimutan. Kaya kung sakali man ay bigla na lang ako nawala, ang huling hiling ko sa'yo ay pahalagahin